Good evening everyone! Magandang araw po sa inyong lahat, umaga, hapon or gabis and all the viewers, all the subscribers and followers, lahat ng ating mga friends, good morning, afternoon and evening dito sa Hong Kong, sa Philippines, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. At long last, sabi lagi ng mga viewers natin, do no, kailan kayo magkakaroon ng episode tungkol sa masakit na talampakan? Actually ginawa na po natin itong episode na ito, but ang laging tanong sa atin, meron bang pagkain na related bakit sumasakit ang talampakan or may mga pagkain po ba na dapat nating kainin para maibsan, mawala or kahit pa paano, ma-relieve ang pain ng ating pananakit, ng sakong pananakit ng talampakan. Ayan. Sa mga viewers natin, maraming salamat po dahil uh, sa request ninyo, ito na. And welcome dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. Ayan. Bago tayo magsimula, bago tayo mag-discuss uh, sa topic na ito, I encourage our viewers to write. Diyan sa chat box, yung mga questions ninyo. Ayan, siguro naman may isa, dalawa sa mga viewers natin ang sumasakit ang talampakan or sumasakit ang sakong ninyo. Anong ang ginagawa ninyo, mga viewers? Gusto kong malaman kung ano ang uh, ginagawa ninyo at kailan sumasakit ang inyong mga talampakan. Ayan. Yung mga kabata-bata siguro hindi nakaka-experience nito but some of our viewers na medyo nagkakaedad ay uh, nakakaranas nito. So let me explain itong... Uh, tungkol sa plantar fasciitis o masakit na talampakan in relation po sa food, sa diet na kinakain natin. And this would be the first time na gagawin natin ito. Kung na-miss nyo po, okay, isang ano lang po paalala sa mga viewers natin, yung mga kababayan natin na na-miss yung previous episode tungkol sa plantar fasciitis, masakit ang talampakan, masakit ang sakong, plus yung mga exercises na pwede natin gawin, pwede nyo pong balikan yon Okay, but as we move forward sa ating discussion, magpo-focus tayo ngayon sa mga pagkain, guys. But, bibigyan ko rin kayo ng mga some tips. Okay, so ang title natin, Pagpili ng Tamang Pagkain para labanan ang plantar fasciitis. So, di ba? Napaka-interesting ng ating uh, topic for tonight. So, let's start sa ating discussion. At before we start pala, gusto ko lang pong i-greet yung mga nanood sa atin previously at po yung mga nagpadala ng super thanks sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong, nanood ng mga previous episode natin. Kapag nagpapadala ng mga blessings nila sa atin para mapaganda itong mga episode natin. Maraming salamat po. Okay, as we move forward, sabi ko, this would be your guide to manage your condition through health. To diet. O yan. Siguro isa, dalawa, masakit ang talampakan, di ba? Either po sa ating toes, maaring dito sa bone natin dito, or sa mismong sakong natin. So ayan, taas ng kamay, mga viewers. Okay? Magpo-focus po tayo dito. Hindi tayo magpo-focus sa uric acid. Ang uric acid po, ibang problema yon. Ang masakit na sakong, masakit na talampakan, ibang iba po siya sa mataas ng uric acid isang uh, paalala sa mga viewers natin. Okay, ang plantar fasciitis para po mas maliwanagan kayo is a common foot condition sa paa na ang cause po nito masakit particularly sa ating heel or sakong or sa bottom ng ating paa. Uh, and mga kababayan, when it occurs, particularly doon sa plantar fascia, yan po yung parang band of at uh, ligaments na nandiyan po or tendons na nandiyan po sa paa natin ay uh, kinokonek po yan. Yung parang rubber band na nagkokonek or laman na nagkokonek doon sa ating heel bone, dito po sa sakong hanggang doon sa toes natin. Yun po ay nai-inflame, nagkakaroon po ng pamamaga, nagkakaroon ng swelling. Bakit siya nagkakaganon? Maaring sobrang bigat natin, excessive weight. Marami tayong nakakain na pagkain or masyado po tayong uh, nakatayo lagi or uh, ang trabaho po natin ay uh, halos hindi na tayo makaupo sa isang araw or sobrang sipag natin na hindi na tayo nakakaupo. Basically, overuse ang mga paan natin. Maaring naglalakad po kayo lagi, daming bitbit. Ang dami pong karga-karga ninyo, namamalengki kayo, uh, kayo ay nagtatrabaho sa mall, mga kababayan natin na mga sales lady, mga kababayan natin na, uh, hindi naman sales lady, meron din ng mga salesman na nakatayo halos maghapon sa mga malls, mga security guards na masisipag, and so on. Or mga kababayan natin, domestic worker na nakatayo lagi. So halos po yan ang nagiging dahilan, bakit sumasakit ang ating talampakan? And yung sakong natin. Kagaya din po ng improper footwear. Ayun, mali ang sapin sa paa, mali ang tsinelas, mali ang sapatos na gamit natin. Hindi po sinasabi na kailangan mahal or yung mura, hindi po ganoon. Maaring sobra-sobrang laki o sobrang liit ng sapatos o sa pinsapaan na gamit ninyo na nagkakaroon din po ng problema or ang pag-inom ng mga iba't-ibang medications na hindi naman prescribed ng doktor or side effect ng medication. Kaya sumasakit ang ating paa. But ang pinaka-common po dyan, ito yung excessive weight at overuse. Ibig sabihin, baka po related sa trabaho natin. So typically, yan po ang mga causes niya. However, meron din po na pagkain ang nagiging dahilan. But before we move to pagkain, in terms of treatment, pwede po natin ipahinga ang ating mga paa, stretching exercises, paglagay ng mga devices, kagaya po ayan, yung mga sapin sa paa na nilalagay, okay? And ito po ang focus natin dietary changes. Ano ba ang mga kinakain natin mga kababayan? Okay? So, why diet matters for plantar fasciitis? Bakit kailangan natin pag-usapan itong mga pagkain na 'to? Because the inflammation, pamamaga nang ating paa, particularly ng plantar fascia natin, yung sinasabi kong nagkoconnect kanina sa ating toes hanggang doon sa sakong, uh, yung plantar fascia, pag na-inflame po yan, yung tinatawag na plantar fasciitis. And certain food, certain na pagkain, it can all add na maging worst yan. Ma-alivate lalo yung inflammation. So, anong gagawin natin, mga kababayan? By avoiding itong mga pagkain na to that would promote inflammation, you can produce, uh, potentially reduce yung pong sakit, yung pain, at yung speed up po ng healing process. Siyempre, lahat naman tayo gusto natin gumaling ang ating uh, kung ano man sumasakit sa ating katawan, lalo na kung ang ating paa, lalo na kung ating sako. Dahil kung masakit yan, guys, Paano ka makakapagtrabaho? Paano ka makakalakad? Paano ka makakatayo? Makakapag-perform ng trabaho ninyo? So let's go sa food. These are the foods na i-moderate natin sa pagkain or i-avoid natin kung pwede po. Okay? Again, yung ibang tao, siyempre, magtataka. Ay, ganun ba? Yan pala. Kasi, sabi ko nga, aside po doon sa mat nakatayo kayong maghapon, yung diet din ninyo, hindi nyo chinicheck. Baka po sobra ang pagkain ninyo ng mga process na pagkain. Kagaya po, mga pagkain na matataas ang trans fat, mataas po yung refined sugar, these two can trigger pamamaga ng paa. Kagaya po kung Kain na tayo ng kain sa fast food. Mahilig tayong kumain ng mga packaged snacks. Puro tayo snacks. Yan ang pinapakain sa atin ng mga magulang sa anak or tayo po pag stress tayo yung mga kinakain natin mga matatamis na inumin ayan puro tayo kape left and right mga energy drinks at saka mga pre-packaged meals minsan po kasi gusto natin yung mabilis pro process yung mga pagkain hindi natin alam na itong mga process na process na food na ito minsan ang taas po ng fat niya, yung trans fat, nakakasama sa kalusugan or lalo na po yung mga working moms o yung mga working dads sa inyo, diyan na minsan, sinis- yung pum tinitik for granted natin kung anong kakainin natin, gusto natin yung mga mabilisan dahil nga po, ayaw natin makamiss ng deadline sa trabaho, gusto natin, perfect yung mga trabaho natin, inuuna natin ang trabaho compared dun sa pagkain natin. At yan po ang nagiging dahilan. Di ba? Mahilig tayo sa mga package na, yung mga iinit mo na lang sa microwave or magpapakulo ka ng tubig, iinit mo na lang. So that's number one, mga processed food. Kaya baka sumasakit ang talampakan mo, halos ganyan ang kinakain mo. Okay, number two, kasama rin po yung mga added sugars. Dito sa added sugars, o oh, ayan, mga food and beverages po yan, mga iniinom natin because this can exacerbate po yung plantar fasciitis symptoms, kagaya po ng mga kina, iniinom natin, soda. Oy, mahilig soda, breakfast pa lang, naka-soft drinks na. Then mga candies, mga pastries, mga flavored yogurts, mga matatamis na breakfast. So again, mga mothers out there, please do share this episode. Yung pong mga nanonood ngayon, please do share this episode sa mga uh, nag-aalaga po yung mga anak ninyo para po maging aware sila habang bata pa. Huwag na nilang paabutin na medyo may edad na tapos kung sumasakit po yung talampakan, medyo late na mga viewers. So kailangan bata pa lang may ginagawa na tayo. Kahit yung pong mga magulang na nanonood ngayon, Next one, mga pagkaing matataas ang fat content. Consuming high fat meats, okay? Such as red meat. Ayan, yung mahilig sa steak, mahilig sa lamb, mahilig po sa mga karne in short. And processed meat can increase inflammation. So, dapat ano tayo dyan? Opt for lean meat like chicken, turkey, or fish. Dapat ang kainin natin na mas marami. Iwasan natin or minsan, paminsan-minsan tayo kumain ng mga red meats para hindi tayo magkaroon ng problema ganyan. Kaya po minsan, pag napakain ka ng madami, lalo na puro karne, the following day, pag naglakad po kayo, minsan masakit. Hindi ka makalakad mabuti. Lalo na po pag first uh, day in the morning, yung pagkagising nyo, tatayo kay sa bed niyo maglalakad ka. Di ba? Ang sakit po sa paa, nap napi-feel nyo, Lalo na po yung mga kababayan natin na medyo nagkakaedad siyaan na dati wala ka naman napapansin na ganyan. Bakit ngayon biglang may pagkaiba na? Okay, so baka po sa mga kinakain yung karne. Ayan. Next one. Mga vegetables din meron. Mga nightshade veg vegetables. Uh, particularly yung po mga kumakain ng mga nightshade vegetables. Ito po yung mga kamatis, patatas, mga talong, and peppers. Because some people may experience increased pain ayan, and inflammation pagkatapos niyong kumain ng mga gulay na nandyan sa screen. So again, wag pong kumain ng sobra-sobra at uh, baka po the following day, hindi po kayo makalakad mabuti. Okay, next one. Kasama din po sa mga pagkain na uh, try nating iwas-iwasan ang pag-inom ng alkohol, pag-inom ng mga uh, inumin na matataas po yung caffeine containing niya. Dahil po, these two can dehydrate yung katawan natin. Leading to, tataas yung inflammatory markers natin, increased inflammation, pamamaga, and potential pain exacerbation. Kaya po yung iba, kala nila gout, kala nila uric acid after nilang uminom. Kaya minsan hindi sila nakakalakad mabuti the following day. Kung ang sumasakit po ninyo, yung mga joints like yung big toe, ito pong uh, wrist, uh, wrist natin, ito pong mga daliri natin, sa mismong joint siya, Okay, baka po uric acid yan, gout yan or sa siko o kaya ito, itong bone dito. Yan po yung sumasakit, baka po uric acid or gout yan. Ang plantar fasciitis po sa pismong paa, sa sakong hanggang doon sa bone doon sa paa hanggang doon sa toe natin. Okay, so usually isang paa, ngayon pag nilakad mo yung isa pa sa sakit din yung isa. Okay, so again, limit natin mga viewers ang pag-inom ng mga alcoholic beverages kasama na ang caffeine. So caffeine, kasama po ang coffee. Baka po sobrang-sobra dami ng iniinom yung kape sa isang araw. Okay, next one. Okay, Here are some foods that can support yung healthy feet, healthy na paa and potentially help prevent plantar fasciitis. Kung kanina po na-describe natin, na-discuss natin yung mga dapat nating iwasan, dapat natin i-modify ang diet natin para doon lalo na po kung sumasakit na ang inyong talampakan, ito naman yung mga makakatulong sa atin. So pwede nyo pong iswitch is kung mahili kayo doon sa mga pagkain binagit ko kanina na alam nyo naman ngayon na makakasama sa inyo sa inyong talampakan, sa pagsakit ng inyong talampakan, ishift is nyo naman. Punta tayo ngayon dito sa mga makakatulong para mabawas-bawasan ang pain na nararamdaman ninyo sa paa. So ito yung mga anti-inflammatory foods. Ayan. Kung kanina, mahilig po kayo sa mga karne, mga red meat, switch nyo po. Kumain tayo ngayon ng mga pagkain na mataas po ang omega-3 fatty acid. So ayan, lagi nyo pong naririnig yung omega-3 fatty acid na yan. Okay, yang pong mga fatty acid na 'yan ay ang mga sumusunod, nakukuha po natin 'yan sa mga pagkain, kagaya po ng fatty fish, yung mga mamantikang isda. Okay, kagaya po ng salmon, mackerel, sardines. Tapos kasama po yung ibang nuts dyan, walnuts, chia seed, and flax seed. So ayan po mga viewers. So hindi naman po kamahala ng salmon, like for example dito sa Hong Kong. So kung mahili kayo sa isda, imbes na karne ang kakainin ninyo, at uh, medyo uh, maging healthy tayo muna, maging conscious tayo sa mga kinakain natin, mas maganda po na fatty fish, salmon, ang kainin natin. Lalo na kung hindi naman contraindicated sa inyo. Next one. Nakakatulong din po ang vitamin C rich foods. So, ayan. Sa mga citrus fruits naman ito, because of the collagen. Okay? Sa... Parting ito kagaya po ng mga fruits na oranges, grapefruit, strawberries, kiwi, bell peppers, broccoli. Ang ilagay po natin sa ating diet. So syempre, sabihin ng mga viewers natin, ay, ganun ba? Dahil ito po mga pagkain nito, mataas po yung vitamin C niya and because of the collagen production, nakakatulong din po yan sa atin. So, imagine, mga isda, mga fruits. Ngayon, pasok tayo sa magnesium-rich food dahil po minsan naaapektuhan po yung nerve, yung conduction diyan sa ating uh, paa. Di ba? Parang kinokuryente yung minsan yung mga ibang pasyente o minsan parang in, uh, parang nangangarayom sabi nila yung mga pasyente yan ang, yan ang description nila parang may tumutusok-tusok sa paa baka po yan ang kulang naman sa inyo kaya po sumasakit ang talampakan ninyo So kumain naman tayo ng mga pagkain rich in magnesium. Ano 'yan? Spinach, almonds, mga black beans, ayan, avocados and banana dahil po matataas po ang magnesium ng mga 'yan. Okay? Next one kasama rin po ang calcium rich food. Dito sa calcium rich food mga kababayan, ayan, nakukuha naman po natin 'yan sa mga dairy products kagaya po ng gatas, cheese, leafy green, Uh, mga vegetables kagaya po ng kale, broccoli, collard greens, tofu, fortified plant-based milk alternatives. Dahil po sa calcium ay importante for maintaining strong bones including those doon sa ating paa. So yung po mga kababayan natin na uh, nakaka experience po ng pamumulikat or muscle cramps, uh, dahil po 'yan sa magnesium, yung pong binanggit ko kanina. Dahil po makakakontribute contribute din po ang magnesium para po ma-maintain yung muscle and nerve function, uh, particularly those those individuals na may deficiency, mababa po 'yon ang magnesium nila kung tayo po ay kakain ng mga vegetables, mga fruits na mataas ang magnesium, it can contribute to muscle, uh, para po lumakas, okay? Para hindi tayo magkaroon ng muscle cramps, magkaroon ng muscle problems or discomfort, okay? So, ayan. So, sa mga viewers natin, so ang dami nyo na pong nalalaman ngayon kung ano mga dapat ninyo mga kakainin. Kasama din po yung mga Ayan, 'yung pong hydrating foods. Dito po sa hydrating foods, ito po 'yung uh, mga uh, mga prutas na medyo matutubig sila para po ma-maintain natin ang overall health. Dito po kasama ang Ayan, gustong-gusto natin ang watermelon, cucumber, mga oranges and celery. So 'yung pong mga pagkain na 'yan Okay, mga foods. This would help prevent plantar fasciitis. Okay, lalo na po kung siyempre gusto nyong gumaling, gusto nyo pong maibsan yung pain. Tandaan nyo po, ito po mga pagkain na ito, pinipigilan lang po yung development ng pain. Yung para hindi mag-progress yung pain. Pero kung hindi nyo naman po kinokontrol din, like for example, kumakain ka nga nito pero sobrang trabaho mo pa rin, nakatayo ka the whole day, hindi ka nagpapahinga, or hindi mo minomodify ang trabaho mo para binabalansi mo lang. Uh, parang ano lang, tuloy-tuloy pa rin ang pain, mababawasan lang kung lala kung kumakain ka nito, pero hindi siya completely mawawala. Kung gusto nyo pong completely mawala yan, it's a combination ng lifestyle changes, modification, yung mga pagkain na kinakain ninyo na alam yung kontrolin, plus again, yung pong lifestyle natin para po mawala, hindi na bumalik lagi pero kung tayo po ay nagtatrabaho the whole day at nakatayo lagi tapos yung diet pa natin hindi naman nakakain natin lahat ng yan so medyo magtatagal magpo-progress po ang nararamdaman ninyo so again bottom line nasa sa atin kung gagaling tayo mga viewers so anyway dito po while diet alone ayan sinasabi natin cannot cure plantar fasciitis, making healthier choices, food choices can help support the healing process and reduce the inflammation na nararamdaman natin. By trying to eliminate or avoiding this processed food, yung pumahilig sa mga uh, processed na pangapagkain, yung mga delata, yung mga Uh, sausages, salami, bacon, or yung mga added sugars, mga high-fat meats, mga nightshade vegetables, alcohol, caffeine. These can, uh, you can potentially alleviate the symptoms and improve yung quality of life po natin. So kung pwede, i-avoid natin po yung mga binabanggit natin yan. However, pwede naman po tayong pumunta ngayon dahil alam naman natin ngayon, nagkaroon tayo ng idea kung ano ang mga bagay, pagkain, fruits, or mga inumin na kailangan nating iwasan, pwede tayong mag-shift, di ba? Diet as we mentioned can play a role in supporting sa ating health sa ating mga paa. It, it is also crucial na maintain natin ang healthy weight natin. Wear ang proper footwears. engage in regular stretching. Uh, strengthening uh, yung ating uh, core yung ex by doing exercise para po ma-help prevent yung plantar fasciitis. So po, yung mga kababayan natin na medyo mabibigat, okay, mga overweight, mag-isip-isip, yung mga kinakain natin, yung watch out natin, yung calorie intake natin. So, and if you're experiencing foot pain, masakit ang paa, masakit ang sako, or suspect na plantar fasciitis ito or naguguluhan kayo between gout uric acid plantar fasciitis it would be best to go to your doctor or healthcare professional para po sa proper diagnosis and treatment para po malaman makita at ma-advise po ng doktor ninyo kung ano pong best possible treatment sa inyo dahil po hindi tayo pare-pareho okay hindi po pare-pareho ang pasyente may pasyente po na ang plantar fasciitis niya because of ganito. So iba depende rin po sa age niyo Baka kailangan niyo po yung mga devices na na para sa inyo uh, para po uh, makita mabuti kung ano mismo problema. Kasi minsan pati po yung arko ng paa, tinitignan din po yon Like for example, may mga pasyente po flat-footed and so on and so forth. Or meron po mga congenital problem, bata pa lang sila, may problema na sa kanilang paa na ngayon pa lang talaga nila nalaman na meron kanila mga abnormalities. Kaya po minsan, uh, mas maganda po punta po tayo sa doktor para po makita, malaman ka agad. Pero syempre, kung sumasakit yan, may mga first aid treatment din naman tayong tinuro before. So you can go back sa mga previous episode natin tungkol sa plantar fasciitis para po matuto, malaman ninyo kung ano ang mga exercises na pwedeng gawin dyan and so on. Okay, so with that, maraming maraming salamat po mga viewers. This is Dr. Mike sa lahat po ng mga kababayan nating nanood. Uh, salamat po. Yung pang hindi subscriber sa inyo, ayan, alam nyo na ang gagawin nyo guys. You can follow us, you can like. Kung like nyo ang episode na ito, you can share. You can share it mga mothers, fathers out there. Mga lolo at lola na laging nanonood sa atin tsaka po yung mga anak nila, please do share this one para po matuturo yung ibang kababayan natin. And also, kung may mga request kayo, please let us know. Okay? Click nyo rin yung notification box kung hindi pa kayo subscriber para sa next episode natin, kayo po ay manonotify. Okay, so kung na-miss nyo yung mga previous episode natin, meron tayo mga 600 plus videos na. Ihanapin nyo na lang po doon kung ano po yung uh, topic na gusto ninyo. But I'm expecting na mag-send po kayo sa akin ng mga topics na gusto ninyong gawin natin na episode para po matuto tayong lahat. Okay? Yung iba naman po sa inyo na walang YouTube, meron din tayong Facebook, Facebook page. Uh, every Tuesday, Thursday, uh, Saturday naman tayo dyan, 9.30 po ng gabi. So, ayan. So sa lahat po ng mga viewers natin, i-greet e, muna natin ang mga viewers natin na nanood ngayon. Maraming salamat po. Ayan, si Relly Resontok, Saga Das Marinas Cavite. Hello po sa inyo. Sa lahat po ng mga naging estudyante natin, mga friends natin from Casita, Hong Kong. So ayan, maraming salamat po si Miss Raisa na nag-invite sa atin. Thank you so much for inviting us. I really enjoy yung uh, talk natin for today uh, tungkol sa International Women's Month. Uh, sana ma-invitein tayo ulit doon sa uh, venue nila. Kasi first time ko mag-discuss na gano'n ng set. -up. maraming salamat. We also have Joy Barbosa from Benguet. Maraming salamat, Miss Joy. We also have Miss Bernadette Stranger from Mississippi maraming salamat all the way from the United States of America maraming salamat po sa inyo Miss Jocelyn Aquino maraming salamat for watching sa so, sa mga viewers natin maraming maraming salamat po sa inyo ah uh, ayan 'yung po mga iba viewers natin uh, maraming salamat Malam, maraming maraming salamat po sa inyo. Nakakataba ng puso sa mga viewers natin. Okay, we also have from Cotabato. Maraming salamat. Halos iba't ibang parts na ng Pilipinas, iba't ibang parte na ng mundo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay. May mga nagtatanong po out of the topic about uric acid. Please do check our episode about uric acid. Maraming salamat po. Okay? And uh, Tinitignan natin uh yung mga viewers natin ay to, may question dito. Sabi niya ni Miss Jen, husband ko may diabetes parating sumasakit yung talampakan ng paa. Ano po ang dapat gawin? So again, a proper history, a physical exam is needed kung talagang uh itong uh, condition na ito ay masakit na talampakan or plantar fasciitis. Ano parte ng talampakan sakong lang ba or ibang part siya? So, kailangan pong ma-investigate at we need to rule out yung uric acid or gout, depende rin po sa age, depende rin po sa kinakain ng mister ninyo, plus may diabetes ang mister nyo. So, we need to come up with all these tests, i-rule out natin yung mga possible na yan, at ano po ang trabaho, ano po ang timbang ng pasyente, para po at least makita natin yung buong picture before natin masabi at kung ano ang gagawin. Kasi maaaring mag-treat tayo na kaagad plantar fasciitis ito pero hindi naman pala meron pang ibang underlying medical condition. So gusto natin makasigurado muna. Okay. So we also have yung mga nanonood from Kuwait, may nanonood sa atin from Saudi Arabia. Sabi ni Miss Miss or Mr. Singson Sart, I suffer plantar fasciitis these days. Ang ginawa ko lang, Dok, mag-apply na ice pack para po ma-relax. Okay po yan as a first aid. No medication. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Maraming salamat po. Yan, ginawa din natin ng episode yan tungkol sa plantar fasciitis. Applying the cold compress and hot compress. Meron tayong episode yan. You can watch the previous episode po. Si Mitch Miss Nitz from Tokyo. Maraming salamat po, Miss Nitz Rivera. Maraming salamat po. CLY Love Channel. Thank you so much for watching. We also have from Bulacan, Alexander Fontanilla. Maraming salamat po for watching. Okay, so again sa lahat po ng mga viewers natin na nanonood ngayong gabi, maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na live episode natin. At again, stay healthy, stay happy and be nice to all. Have a great evening everyone. Bye. So alam niyo na ang dapat gagawin niyo tungkol sa plantar fasciitis. Have a great evening everyone. Bye-bye.